Ang ikaroon po man sa akin ng rabin, baka hindi na anak ko ayaw itong mabuhay. Mga crisis na talaga yun. Jika Anda sedang pamulang atau barang yang sila melakukan kepada kaki tangan kamu atau kepada kemasan yang terletak di pintu kereta. Okay, kailan? Sunday lang pa. O sige, 4. For Sunday ang. Doon na second one. Hindi ka matulungan ng second way. Payo, susunod mo. Kay Suma Road. Tentong pa. Kaya tadadjay. Tayo mo yung simbawang? Namun tadadjay ay. Iworay na kasi yung simbawang yung arte. Unsang? Yes. Nuwa na, loko tayo. Kanin. Why? Basta ako sa drains. Tsaka kuwan. Bili na lang ako ng kung ano mabili ko. Prutas ka nung rin. Whatever. No, nalakan to, tipakwan na. Diba, kita, bagus to lang at pagsiyon. Kumanay day dayay. Oo, namanay. Ada pala kong po siya magpagkalulat at ilaw kung asa ognan. Manatong itong babong. Kadanda kanya. Nakasettle kanya ang code. Nakaurnong pa ilang kanya kita. Yung sa telepon ko din kita. Kung saan nung naglaka mo tipo pa yung andang kita. Saan? Si Ana 0.06, 0.04. Saan, te? Sa J at sa Reels ko. Ay, J ko. Anong views mo? Ay, mga followers mo. 6,000 na yata ako.
6,000. Dati di ba nakita kita eh. Manulang pala digit. 26 sa lang kanya. Jakot-jakot yun. Bata kayo niga. 6,000, kapsakot ka. Uy, ito tayo ha. Lagay may sa takit sahod na 5,000. Jai. Lagay may isang agad kuwan. Agad tol. Sino? Ni kuwan ni Tinang. Data YouTube. 5 to 6, 7 ganun. ang manak bayan ka. 7,000. Philippine mas. Kita man natin yung video kasi sila umod. Samantala, di ba dun sa Reels Squad, napukaw ka ta kanya. On reels. Napukaw. Ada pa sa malam. Nga, nagadoy baga na, wawang pwede ko nasurot. Hindi ko na nunod. Titiyan ko pa parang nisugod kanya na. Hindi na mo si Bagata kaya ko na. Dinak lang ako dinak lang tultulatin. If you see any suspicious looking person, please inform Mano tiya pa-upload mo tika dahil daw. Everyday ang nagagag-prem. Nagaduma ikwan doon ako sa short. Mga talo kas dyan. Ay, yung short video, ipupos mo. Talo, no. Depende, talo, lima. Basta may short ako. Pila adda. Basta ata. Mabata ada yung pan. Kaya si Dodo may sagot talong, may kapatong. Ay, ito Paris Philip. Or a short video